Sa makina naman tayo, 4-stroke, single overhead cam, liquid cooled, 150cc, fuel injected, 57.3 by 57.9mm naman ang kanyang bore and stroke. Ang kanyang maximum horsepower ay 10.7 kilowatts at 8,500 RPM, 13.8 Nm naman at 6,500 RPM ang kanyang maximum torque. 28 liters ang capacity ng kanyang underseat compartment. Fuel tank capacity naman nito ay 8 liters. Ang kanyang seat height ay 795mm. Sa ground clearance ay 165mm, 1,324mm naman ang kanyang wheelbase, ang timbang naman niya ay 133 kg. According naman sa brochure ay 46.6 km per liter ang kanyang gas consumption. So isa sa nagustuhan ko dito sa ADV, dalawa yung susi niya, no? Parehas tong keyless. Hindi tulad doon sa ibang motor, yung isa keyless, yung isa normal na susi. So plus points yon sa Honda para sa akin. So ang cash price nga pala nito is 144,650. Ayan. And then ang down payment niya is 20,000. And then ang monthly niya for 3 years is 6,545. So para naman sa requirements, documents, kung sakaling kukuha tayo ng unit dito via cash or installment, tanong natin sa kanila. Tara, let's go! So ayan, nandito tayo with Sir Ian. So sir, ano po ba yung mga requirements natin kung sakaling kukuha tayo ng cash or installment? Yes sir, bali pag po kayo ay cash buyer, kailangan lamang po namin ng one valid ID, photocopy, para lamang po yun sa correction ng spelling ng pangalan, para rin po sa registration po sa LTO. Then kung kayo po ay installment buyer, ang kailangan po namin once po kayo employed ay 1 month latest payslip. Kung wala pong payslip, pwede po ang COE. Then valid IDs, government issued lamang, 2x2 picture, then Meralco bill. Pag po kayo naman ay businessman, kailangan po namin is mayor's permit or barangay business permit, 2 valid ID, 2x2 picture, then any proof of billing po. Pag po kayo ay remittance, ang kailangan po namin is at least 2 months previous remittance slip, then 2 valid IDs, 2x2 picture, then any proof of billing po. So para sa landmarks ng Honda Motortrade Halang, so yung building kung nasan siya is HK Building. Tapos meron siyang spa sa taas, may Pro-Life UK dito, tsaka China Bank. And then yung nasa harap naman niya is Ice Plant. Then meron ditong Korean Barbecue, McDo. Tapos dito sa banda dito, merong Army Navy, Starbucks. Tapos yung way na to is papuntang Calamba City proper. Yung way naman na to is papuntang Pansol or Los Baños. So again, for more information, ilalagay ko na lang yung link ng Facebook fan page nila sa baba ng video na to, pati na rin sa comment section. So kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Ating